Hello, what's up mga dayong mga dong. This is Ivano de Claros in the house. Welcome back to my YouTube channel. Yan guys. So hindi pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, kindly please subscribe and click the notification bell button para updated kayo sa aking mga bagong palabas. So today guys, ang gagawin po natin ay pupunta po tayo sa beach at saka mag-i-interview tayo ng random people. Pati na rin sa mga friends ko, interview na natin. Tanungin natin sila kung sino ang kanilang bet na magiging president for this upcoming 2022 election. So ano pang hihintay natin guys? Ayan. Ubangon ako guys. So, let's get it on! Hello guys! Hello. Kainit ba ka? Nani? It was at this moment that he knew. He fucked up. My God! And guys, andito po kami ngayon sa Laluan. Sa Laluan guys. Dito po ngayon nililinisan natin. Papasok na po kami ngayon sa entrada. Sa entrada. Feeling na ko kayo na ay mga kuwanti. No? BDRRMC. Ano ito mo, Agi? Oo. Ayan ice daw. Going in. Here's the customer. Pasok na po kami ngayon guys. Here's the customer's Yan. party. Ang aking napakagwapong kaibigan. Yan ka mag-CR. Kumusta yung gigamit na shampoo? Ayan. Okay na siya. Ayan, what is the essence of being a woman? Be beautiful. Guys, isa po ito sa mga public beaches dito sa Cebu. Yan sa may Liloan. May northern part ng Cebu. Kainit guys! Kainit ba? Init kayo. Nadaot na yung beauty tungo sa imong kainit. Lo, uy. Paralyzed. Uy sa tuy-tuy. Paralyzed guys. Yang mother. Luya oy. Mo kinasiya or makalakaw. Murag paralyzed. Na-stroke? Murag naligsan siguro to. Dapat na ako ang rejuvenating set. Ano guys, kung mori mo og liluan guys, mori yung pangitaon guys. Among inahan sa kanunang panabang. Sinanay Paz. Ayan. Hello ate. Hello. Anja. Jangan duhan, hindi ka jangan duhan. Ano siya among nanay guys, diri sa liluan. Tupad na ni siya, saan sa gitawag diri lugar? Pito? Kani diri, kuan ni siya. Ay, Pipit. Buyon ra sa pipito no.
Tupad ra sa pipito guys, so if mga ligo mo dagat there sa Liloan, ay mala ka ati pass. Pwede na dyan mo bayad. So sama ni sama ni Ang ko sa kono na ninyo, pichil. basta na yung mga boys na. Kono ra rin niyo. Sa pichil. Hello, oy, sa Arera guys, naon ni mas lang mga table diri guys. transparent. So pwede ra mo diri. Mas mingaw sa diri compare dito sa Picas guys kanang tao dito. Ganagong maligo. O ganagong matog. Peace out. Disclaimer lang. So, sino ba ang iyong iboboto para sa Halalan 2022? Guys, si Kuya Kevin guys, nigda og kuan guys, Okay na masi. si Kuya Kevin. Diri sa guys. Liloan. Kaya interviewon ka na mo kuya, kinsa imong kuan, imong bet karon na mo daog para presidente sa 2021? Sarah, Lenny, Isko or si Bongbong? Sarah? Kanila? Nga naman kuya, unsa imong reason nga Sarah man ka? Kisa na nga Sarah kuya, Sarah here. Sarah Duterte. Duterte nga naman kuya. Unsa imong kuan kuya? Wala. Unsa may rason nimo? Kasagaran lang. May kasagaran nila nga gibo dire. Hey guys, say hello ate kasi mo pangalan te? Paula. Paula. Ayan si Ate Paula from Liloan, guys. Ayan, Ate Paula, kanang kinsa imong kuan bet na ma-presidente para karong 2021? Robredo, ngano unsa may reason nimo nga si Ate kuan man imo ha? Ate Lenny ang imong butanan para karong 2021. Ano po yung reason niyo? Kaya mas dool man siya sa mga babae. Mas dool siya sa mga kababayenan. Mostly sa inyo din yung mga Robredo jud. Mao kabalos. Pero imo si Robredo jud imo. Ayan, naka-shoutout dati or naka-greet. Wala. Kasi mo i-greet imo mga anak. Imo mga baby. Ay mo na baby te? Yes. Ayan mga baby guys, tara guys. Say hi. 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 Mo na yung mga chikiting guys. Ayan. Pangalan ko ya. Jason Pino. Ayan si kaya Jason Pino guys ano siya ng mga taho guys. Naninda og taho. Taho vendor. Ayan. Kang kuya, kinsa man imong kuan? Imong bet nga ma-presidente karong 2021. Isa may munagan eh. Si Lenny Robredo, Sara Geronimo ay Sara Duterte di ay. Sara Duterte, si Bongo og si kisa to usa dong? Isko day, Isko Moreno. Kisa imong bet kuya? Para imuha lang. Imong bana-bana kisa imuha. Dito makuha anak. Kano makuan bang ka? Dili. Okay na oh. Oh. Si Bongo. Si Bongo? Oo. Ganong si Bongo man niya? Ganong si Bongo imuhang kuan? Mulai ko na. Mo imong kuan bet ni Udang Jod. Salamat. Nakaiga na i-shoutout ya? Nakaiga na kumusta? Shout out sa mga kaliwatan. Mga kaliwatan, taga-asam di kaya? Nirira liluan. Aliluan, mga kaliwat daw niya dia guys. Shoutout ninyo guys. Thank you kayo kuya. Sige. 5 minutes later. Ginagawa mo. Kisa imong name? Marco. Marco? Apelido nimo ayan. Douglas. Marco ayan. Kisa imong pilion na presidente Dogi? Vice Ganda. Vice ganda? Vice ay si James daw rin. James. James. Sa apelido nimo James? Douglas. James Douglas. Kasi mong pilion ako an presidente. Vice Ganda. Vice ganda nga naman. Guwapa man ko. Gwapa day ka. Asa man? Lucky mo na. Ay lucky din. Thank you Dogi. Later. Lakay sweldo na kuha nino. Bro. Nothing to lose. Wow, init kayo dong. Yatay.
Init kahit siya susan eh. Wala planong iundang. Mana oy. Ay gatay. Mana oy. Ilang martini ka, mga ako na to eh. Diba? Hindi ka nang ano ni ate ko. May mga kami. Tuwa na chance. Practice siya gusto akong pagtuwa ng tama. Hindi ka practice, sanay naman ka. Ano daw ito? Prayer mo na ate. Kuya Martini, go. Ay, mag-press eh. Ano? Prayer yan. Sige na ate. Little longer than a few minutes later. Introduce yourself. Hi! What's your name? Christine. Christine. Okay. Yeah, and hi Hab. She's with Matthews. My guys. baby. Baby niya, guys. Si Yes. Matthews po yan, guys. Ayan, Tin. I have a question for Ano you. daw? Sino yung bet mo na maging president for the upcoming election 2021? Si ano? Si anak ni Duterte. Si Sara? Oh yeah. Sara Duterte. What's your reason? Sara Duterte ka? Wala, same lang sila na ano, I think ng ano, platform. Like what? Like what, for the countrymen. For the country. Okay, so si Sara Duterte siya, guys. Ayan, guys. Sara Duterte. Wala na iba. Wala na iba. Wala. Si ano sana si Cheese. Eh, may gusto ka ba i-shoutout? Shout out sa mga ano? Sa mga taga-Chupaki. Ito, okay. Sa mga liwati Matthews. Ayan. Ayan, guys, si Matthews, guys. Hi Napaka-gwapo. Dexter Channel. Si Oh, ayan, hi, Dexter's Channel At saka daw. si Julius. Julius, sa aking baby Wonderland. bro. ganyan. Oh, Julius yeah, the Wonderland. Yes. Ayan, kay Mama Cute. Hi din. Sige, sige. Thank you, Tin. Hello, guys. Ayan, guys. May iba naman tayong kasama, guys. Si ate. Nagtitin na ng kwek-kwek. Ayan. Kwek-kwek, girl. Ayan, sino pangalan mo, ate? Sino pangalan? Takara Bundi May. Takara Buende May. Ayan, guys. Takara Buende May. Ate, may katanungan ako sa'yo. May question ako sa'yo. Sino or kinsa ang imong president para karon 2021? I think Sara Duterte. Wow, Sara Duterte, guys. Yan, narinig yan, guys. Sara Duterte. Bakit si Sara Duterte? Yan si Sara Duterte. Dahil siya ay matulungin. Dahil siya ay matulungin daw, guys. Ayan. Ano ba, ate? Yun lang ba? Ha? Yun lang ba? Matulungin. Ayan. Thank you so much, ate. Ate, meron ka bang isa-shout out? May gusto ka ba i-shout out? Shout out po diha sa akong mama o ako ang anak na sa Bairan, Naga Cebu. Ay, Naga? You all good. Naga Cebu. Ayan, guys. Taga Naga Cebu po si ate, guys. Ayan, guys. Pag pumunta kayo dito sa Liluan, bilhan niyo po si ate ng kwek-kwek. Ayan, guys. Kwek-kwek. Thank you. So, ayun, guys. Andito ngayon ang aking kaibigan. Napaka-pogi naman talaga, guys. Wow. Wow, ibang-iba na talaga, guys. Hindi ko na ma-reach to, guys. Ayan ang aking kaibigan, guys. Introduce yourself, dong. I'm B-Boy from Danao. So, my friend Charles. Oh. Hello. Ayan, guys. So, guys, ito po, guys, kaibigan ko na ito na matagal, guys. Ayan, tatanungin natin siya ngayon, guys, kung sino ba yung bet niya na president for upcoming 2021. Ayan, dong. Isa man yung bet na president for 2021. So, para sa akin, in my honest and unbiased opinion, is Lene Robredo. Lenny Robredo. Yes, for me, is all we need is in 2022 is concrete plan. Isa yan. So, dapat talaga may concrete plan talaga tayo as always. Dapat yan. So, and then, dapat yung response natin, like dito sa pandemic, di ba? So, dapat accurate yung response natin. So,
dapat makita ng tao na anong kaya mo. So as of now is nakita naman natin, sa akin lang ay may honest opinion and biased opinion, is nakita ko na accurate yung response nila at may plan sila kahit hindi naman na anong tawag nito? Yung anong tawag doon? Yung nire-recognize ng palasyo. Yan yung opinion ko. For me is Leni Robredo. Ayan, thank you so much Dong, B-Boy. Ayan, before we end, ayan, may gusto ka bang batiin dyan? May gusto ka ba i-shout out? Shout out mo na ngayon, it's your chance. Shout out ko yung mga friend ko dyan. Dyan lang. Asan ang friend mo dyan? Andun sa likod. Andun yung iba. Ayan, sino ba yung shout out mo? Wala ka na ba yung shout out? Yung family mo, shout out mo na dyan. Oh yeah. Na my family ko sa Danao. Hi, hello. Yan yung mga friends ko is please subscribe. My friend Charles, he's a good person. And then support niyo lang. May gusto ka ba i-promote? Meron ka bang YouTube account or Instagram or ano? Meron akong YouTube account pero as of now is hino-hold ko muna. Secret na yun. Secret muna. Sige guys, ayan guys, sabihan ko kayo guys pag baka magka-collab kami ni B-Boy sooner. Yes, soon. Ayan, next time pag may may gala na naman kami. Marami kasi kaming nagsasama guys before pag gumagala kami guys. Ayan guys. Yung suya ko siyang kuhan guys. So, puti na kayo guys. Ako guys, grabe nakapuha guys. Ayan, thank you so much Dong B-Boy. Salamat. Thank you. Bye-bye. Bye-bye. Hello sa aking kaibigan, AJ Alesna. Hi guys. Dito din pala sila ngayon sa guys, sa Liluan. Kaya nakita ko siya. Ayan, Dong, meron ka bang gustong i-shout out or gustong i-promote? Sige, go. I would like to shout out to all my co-teachers in Pulpuga National High School. Hi everyone. Ayan, hello po sa lahat ng guro. Ayan, sa lahat ng mga maestrong-maestra sa Pulpuga National High School. Ayan, shout out sa inyo guys. Ayan, ang sa'yo may kasultisim ko galingon. So pretty. Ayan guys, so guys, aking kaibigan, tuloy na siya. Meron lang YouTube channel, wala. Wala sa YouTube channel guys. Pero you can, basta, tagaliluan sa talaga sa Thank you, bye-bye.